Hi guys, good morning. So ngayon is good morning ulit tayo. Ngayon guys, magmumukbang lang ako ng aking breakfast. And yung aking breakfast ngayon guys is charan. Fried rice to guys, and sunny side up egg siya. So yun. So with hot milk. So guys, samahan nyo akong kumain guys. Ay, wait lang. So yun. Kakain na ako guys, samahan nyo ako. So kasi itong mga aso ko nangungulit, gusto na rin kumain guys. Nasabi ko naman na mayroon kakakain sila. Kasi yung ulam nito mga alaga ko guys, iba siya. So yung ulam nila isa na mga dilata. Mayroong corned beef. Yung mumurahin lang naman na corned beef at yung not expensive naman. Tapos pag minsan pag napunta ako sa Talipapa, bibili ako ng meat. Gagawan ko ng adobo. So parang ulam na din namin lahat yun. So today is May 18. So dito sa amin na siya. MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. So, ilan yung actually baka ang aso ko kumaka ang uwa. Anday mamaya kakain kayo. Copyright ako.
Lana. Lana, Bing. Lana. So ayun guys, tapos na kami magmukbang together with my dog. So kung napansin nyo, medyo meron akong favoritism sa kanila kasi itong si dog na itong si Jazz. Mahal na mahal ko ito eh kasi ito yung naiwan sa akin ni mama. Kaya spoiled sa akin ito eh. So ayun guys, so ang ganito lang muna ang aking video, ang aking pagmumukbang. Sana na-enjoy nyo ang aking pagmumukbang at naki-enjoy din kayo. So guys, salamat sa pag-join sa akin sa aking channel. So thank you very much sa panonood ng aking video guys. So thank you very much. See you again next guys to my next video guys. Thank you. Keep safe everyone guys. Bye-bye. Bye-bye ka na guys. Ay Jess. Bye-bye po. Yes, bye-bye ka sa kanila. Bye-bye. Bye-bye.